Ay, umuwi kayo. Buo ako ng bali, ha? Baka umuwi pa sa inyo. Ingat kayo. Sisigaw pa ulit na. Sisigaw talaga kayo dyan. Talaga sisigaw kayo. Sige. Let's take a tour dito sa office ni President Ferdinand Marcos. Ito yung kanyang office. You check the pictures I'm going to upload. Makita niyo yung colors ng mga. Ang dating. So, let's visit the other one. Morning guys! Welcome to June TV Vlog. Again, don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell para sa bawat upload ng video na manonotify ka. So right now, nandito tayo sa Ilocos Norte. Sa Ilocos Norte tayo. Specifically, Malacanang of the North. Video. Ano pa katabi mo doon? Nakakatakot yung ano. Ito yung lugar na hindi gusto. Buhay pa si Merlo. Ay, hindi ka rito. Hindi ba tayo tapos? Good for land. Alam mo? Ay, ngay. Nasa teritoryo ka niya. Sabihin mo, ano, like and subscribe. June TV Vlog. Like and subscribe sa June TV Vlog and follow niyo yung page ng Kuya Hero. Bye-bye! Muulan eh. Gusto niyo mag-picture? Ha? Ano? Gusto niyo?